Hello, good morning. Good morning! Merci beaucoup. Hello mga constituents ni Mami! Hello mga chinggudol! Hi! Dahil pandemic ngayon, mag-unbox tayo dahil fan kami ng BTS! Yahoo! So ayan, so natanggap na natin yung prize natin dun sa paid raffle na sinalihan natin. So meron tayong, ano yun? Map of the Soul 1 na concept book. Meron din binigay na pre-order benefit na poster sa poster tube. So yung poster muna yung unahin natin i-unbox. Two 2,000 years later. Ang dami yan Lahat ba ito nandito? Mama, Oh. balik mo. So, ang una ay si RM. RM! Rock Monster. Yes! Mani na ako makita. Tapos, Excited ka. susunod si Sugar! Ang pogi ni Sugar! Ang pogi ni Sugar dito po. Hello! Next! Yes! Si G! Worldwide Handsome! Hello! Worldwide Handsome! Next is J-Hope! You're my hope. I'm your hope. It's J-Hope! Next is... Yes! Sino to? Pogi ni Jimin! Si Jimin ba yan? Jimin! Yes, Jimin. And Then, then... din ako. Yan si Jungkook, si Bian! Si B ba to? Ay, sorry. Pugi ni B, ma'am. Hindi iba po ano niya, oh. Pagka-poster niya. Mas grapo to. Hindi, mas guwapa. Tawag na natin ito. Next one. Yes, oh, si Jungkook. Pogi ni Jungkook. Oh, Hala, mama na ano na. ano? Naku-fold. Oh, si Pogi ni Jungkook. Jungkook. Okay, Okay, next. Saan mo yan? Di yan. Mama, saan ko ito naalagay? Dali natin sa ano? Sa Sa kisame. kisame. Pagka nakagano, no? Tapos pagkamulat ko ng umaga, ay! Next! Ito na. Wow. So, ito yung concept book. So, meron din nilagay na pre-order benefit ng persona. Oops, then, si B, oh. may photo card dito, guys. Hindi ko mabuksan. May photo card dito na nakaipit. Yes. Si B! Feeling ko naman ano to, hindi siya official photo card. Pero ito yung itsura niya na sa photo card na binibenta na 100,000 pesos sa Twitter. Ang Yes. cute! Ay, official din yung ano, oh. Pre-order benefit. So, official din siya. Naka! Sino kaya to? Sino kaya yung makukuha natin ano, photo card? Photo card. Oo. Yes. Sabi ko na ito. Ito. Many months later. Ito na yung map of the soul. Ano to? 1, tapos concept book. So, meron siyang skirt. Tomorrow.
for sure. Set yung binigay sa atin. So, meron tayo ditong version, dalawang version. So, yung clue version tsaka route version. Sino bet mong, Si Jin or si Jungkook? katukin mo, katok Hello, ka. Jin. Hello, B. Hello, Jungkook. Ba't hindi kasama, Bibi? Dito ba yung photo card? Ayan, guys. Wala naman dito yung photo card. Map. So, ito yung square photo. Jungkook, Jungkook, Jungkook. Jungkookie. Jungkookie, ito. This is RM, Suga, Jin, tapos Jimin, J-Hope, Jungkook, tapos V. Jungkook. Hindi nagpatalo. Ayaw magpatalo. Ayan, mama, dalawa siya. So, anong gusto mo? Anong gusto mong, Anong gusto mong buksan? Yung black? Teka, nandyan kasi yung photo card! Baka mahulog! Dan. Ako muna. Dan. Sino? Akin mo muna. Si Jin or Jungkook? Oh, Jin, Jungkook. Ako kahit sino. Kahit sino, okay lang ako. Wow! Oo nga. Marami ka ng date. Kahit sino, okay lang ako. Pero, sana si B. Pero kahit sino, okay lang ako. Pero sana si B. Dami nila pictures. Ito pa pala, meron pa pala silang group photo. Ito pa, Yan nga. Pero hindi na ako umaasa si Jungkook to kasi, mami, mailap si Jungkook eh. Ito Hindi na umuwi si Jungkook. Hindi umuwi si Jungkook eh. Pero kahit sino, okay lang ako. Okay lang talaga. Kahit sino. Page by page to. Ito yung yan. Laman ng clue version. So, ayan. Ando nito. Ang dark nga lang yun. Dark siyang tingnan. Medyo dark. Sugar. Salted na. Mama, di ba Meron pang Ayun. Meron pa Meron pa siyang isa pang poster, pero paper poster lang siya. Tapos, back to back siya. Ayan. Okay. Oh, sabi ko yun. Si Bibi. Dede. Bebe. Ay, si Jungkook nalagpasan. Si Jungkook. Yung cute na nito. Grabe. Si B yun eh. Oo nga. Si B nga. Wala naman ako sinasabi. Hindi, kunin natin photo na. Hindi na siya makapaghintay. Yung photocard na daw yung kunin. Pero nandito lahat ng mga nila. Solo-solo nila. Ayan. So, nandito may lenti cards din. And then, we have the Cards. Ay, merong poster pa. poster. Poster. Ito. Meron din siyang lenti card. Pero wait lang. Pang natin to sa photo card. Kung sino man to. Ayan, nakita ko na yung photo card. Pero ayan. Dito na yung photo card. Sino kaya siya? Okay lang naman kaya sino sa akin. So, meron din siyang post. So, meron din siyang posters. Yeah. Back to back yung poster. Pero paper poster lang siya, so medyo
Hindi ka tulad nito. Iba yung Texture. texture niya. Mas makapal siya. Aldi. Concept photo. Ah! Ang pag-ibig. Hard eh. Gino. Jungkook. Wala na siyang pakialam dito sa ano yun. Photocard na talaga yung inaano niya eh. Ikaw. Sugar. Sabi mo sugar dito. Ah! Pag-hindi na yung sayo. Sino hintay mo? Ay, ang pogi. Mami, wait lang! Jungkook. Si Bian, mami! Hindi ba to? Ano ba? Nalilito ako sa dalawa. Hindi nito, guys. Ano ba to? Ano natin ano yung si Jungkook? Sarat. Ayan si Lagi Jungkook. siyang side view. Ano mo siya? Lagi ka daw naka-side view. Ayan. Ayan na. Ayan. No! Jungkook. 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 Hindi ko makita yung photocard. Andiyan na. Talaga ba yung ano mo? Wala! Ano ba yan? Hindi ko makita yung ano. Hindi ko makita yung photocard. Ito sa'yo. Ito na, ito na. Nakita ko na! O, sabay tayo. Sabi ko. Sino yan? Game na! Ano mo, may baka pa tinitignan! Okay. 1, 2, 3. Spaghetti pababa, pababa ng pababa. Spaghetti pataas, pataas ng pataas. Spaghetti pababa, pababa ng pababa. Spaghetti pataas, spaghetti pababa at pataas. Makinig kayo! Ayokong pumayat, ayokong tumaba, ayoko ring matulad sa isang dambuhala. Ayoko sa lahat, iyong butot pala. Ayoko ring tawagin na A few inches. Yan nga. Pero hindi na ako umaasa si Jungkook to kasi, ano mami, mailap si Jungkook eh. Hindi na umuwi si Jungkook. Hindi umuwi. Jungkook! Umuwi ka na, Jungkook! Umuwi ka na, Jungkook! Ito si B, oh. Si B. Ang galing natin. Nakuha natin yung ano. Ayan, oh, si B, oh. Grabe. Isa lang. Isa lang ang photocards niya, ma. Ang swerte mo na. Ano ka? Meron pa kaya? Hala! Sino yan? Tingin! Yes. Oh my God! Si Suga! Muwi din si Suga! Ito yung holograph, photo card. Meron. Sugar. Ang ganda. Yay. Okay din. Ang ganda. Sugar. Mami, di ba sabi mo gusto mo maging boyfriend ko si Suga? Oo. Kasi marunong siya magluto. Tsaka mag-carpentero. Oo. Ang pogi ni Suga, guys. Meron pa. Nakanan dami. Tadadan. Oh. Hindi yan yung ano. So, eto sila. So, eto yung mga nakuha namin, na-pull namin. Ang saya! Si Jungkook, si V, tsaka si Suga. Hanapin ko pa si Jimin. Wala na! Tatlo lang yan! Ano pa raw siya? Jin. Kasi parang kilala mo, hindi mo yung ano yun. Ayun na. Thank you mga kabudol. Yan lang po. Come my teacher.
가르쳐줘 You're one, you're two Listen to me baby 나는 저들의 높게 날고 있어 내가 느껴져도 돌아게 이제 저기 너무 높아 내 눈에 널 맞추고 싶어 Yeah, you're making me your boy with you Oh my, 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 oh my, my, my Take it all my life 내 전부 함께 하고 싶어 Oh my, my, oh my, my, my Into something right 이제 저기는 나 알겠어 I want something stronger